tinignan lang po ako ng aking spiritual director at ngumiti. Sabi niya, talaga, Ram, that's how you feel? You feel you're not ready and you're not worthy? Opo, sabi niya, opo, you want to delay if possible. Then sabi niya, if you feel you are not ready and you are not worthy, then let us proceed with the ordination. That means you are ready. Bakit? Naisip ko po later on, years later, naisip ko tuloy niya. Because if I felt I was ready, I was worthy, then puno na ako. Wala nang lugar ng Diyos sa buhay ko bilang pare. Then lalo akong magiging kulang. Pero dahil kulang, feel mo unworthy, then pwede ka bang punuin ng Diyos. Kahit gusto ko magkasawa, kumisan that's what I tell them. Father, parang gusto umurong, natatakot ako, kinakabahan ako, parang hindi ako nakahanda. And I tell them, okay lang. Unless na may baril sa likod nila, then I would believe that hindi sila nakahanda. But when they feel they're not worthy, then that's a clear sign. Then go. You're ready. You're worthy to get better. That means, kahit feeling mo unworthy at hindi pa kompleto, pwede kang punuin ng Diyos at ng mga asawa. And you will be full of grace. Amen? Amen. Ikatlo. I don't know if you've noticed on the last line of the gospel, there is a simple line there. You might even notice. Then the angel left her. Iniwan siya. Saan siya iniwan ng mahal, ng anghel ang mahal. Ano po ibig sabihin? Sige. Hindi tayo iiwan at iiwan ng Diyos hanggang hindi natutupad ang pangarap niya at plano niya para sa atin. Hanggang hindi tayo nagiging katulad ng mahal na ina, punong-puno ng grasya. Dahil marami po tayong kulang sa buhay natin. Kahit matanda na po tayo, we're still under formation. Hindi pa po tayo, hindi po natin may sabihin, marunong na ako, alam ko ng lahat, ako lang dapat pakinggan, ito lang hindi po. Ako, I'm 54, I'm still studying, and I'm surprised at what I'm still learning. Akala ko muna gano'n din, akala ko lang ko na lahat, tapos na ko lahat sa ganito, nalaman ko na lahat. Ngayon mo, nasusurpresa ako. Kaya, feeling ko po, tinanggap ako sa Galilee Center at pinasa ako dahil naawa ka na lang siya sa akin. Kung kailan ako tumanda 54, parang handa pa ako matuto at malaman naman bakit pa kayo. At maniwala mo kayo, gano'n ng Diyos, hindi niya tayo kakantanan, hindi niya tayo iiwan, hindi siya aalis sa atin, hanggang hindi niya napupuno ang buhay natin ng kanyang biyaya. Until we are full of grace, hindi mo tayo iiwan ng Diyos. Meron po tayong parang dito sa ating anti-Diyos. Parang nararamdaman niya na tinatawag siya ng Diyos, pero kung nalakad po siya, binabaliwala niya at sinasantabi niya. So kumuha po siya ng ibang kurso, nakapasa siya dun sa kurso yun, nakakuha ng lisensya dun sa kurso yun, nakapagbukas na ng opisina, hindi dun sa kurso kung saan siya nag-graduate at nakapasa sa board. Pero hindi po siya tinigilan at hindi siya iniwan ng Diyos. Nandun pa rin inaanyayahan sa pagpapalit upang mapuno ng lubusan ang sarili. Until finally, he could not stand it anymore. Sinara po yung opisina niya, pinagpili niya yung gamit niya, iniwan niya yung kurso niya, yung kung saan po siya may license na. Pumasok ko sa seminaryo, nag-aral ulit hanggang magtayo. Hindi po tayo iiwan ng Diyos. Meron po akong isang poster na basa mo, sabi niya, please be patient with me. God is not yet finished with me. Hindi pa tapos ang Diyos sa akin. Ginagawa pa na niya ako is still forming me. Doon po sa chapel namin sa Galilee Center sa Tagaytay. Minsan mga pare, nagdikit po ng mga poster doon sa wall ng chapel namin. Dinidikit ng Bible quotation. At minsan po yung dinidikit nila, be gentle. No? Be humble of heart, be gentle.
Kaya ang tagal-tagal ng punong nakadikit, hindi na inalis, nakalimutan na umalis, nang bumagsak na nawala ng tanggal na yung be humble, naiwan na lang yung be gentle. Siguro 3 months, 4 months lang nandun yung be gentle, iba-iba na yung kaso be gentle pa rin yung nakadikit doon. Minsan may kasama po kaming madre doon, o ganito ninyo, matanda ang pasungit na madre, matanda na napakasungit. So minsan sabi niya sa akin, bakit hindi pa nila inaalis ito dito? At tagal-tagal na nito, bakit hindi matanggalin ito? Nakaka-distract lang, ilang buwan na yan dito, hindi pa nila tinatanggal. Tapos ewan ko, hindi naman ako, sinasabi ko dapat sabi, sister, sabi ko, kaya ka hindi tinatanggal yan, dahil hindi ka pa gentle. Hindi gentle ka pa, basta mo ka ikaw, kaya hindi pa tinatanggal yan. At yun po, Diyos, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo mapulo ng kanyang paraan at ng kanyang bilang. Amen? Amen. Ulit ba? Ewan ko kung hindi pa ninyo nadinig ako. Ito, medyo maganda na. Si Charlie ay isang gagis, isang band. So, member siya ng lahat ng mga organization. Every Sunday, iba-iba yung uniform niya. Araw-araw nasa simbahan, nag-rosary, nag-novena, tumutulong, naglilinis, nag-volunteer, at laging kasama sa mga programa ng simbahan. Typical gagis, isang band. Dagang simbahan. Namatay si Charlie. So, dire-diretso siya sa langit. Pagdating po niya sa langit, nakita niya isang malagintong pintuan ng langit na nakasara. Iba ito sa tinuro sa kanya sa katekismo. Wala kasi San Pedro. Walang bantay. Walang mandorna. At hindi niya alam paano mabuksan ang malaking gintong pintuan ng langit upang makapasok siya. So, sinugaw siya, San Pedro, hello, tao po. Walang sumagot. Tumawag siya, Jesus, I'm home, hi. Anybody here? Wala. Nanatili, nakasara ang malaking pinto ng langit. Maya-maya po may dumating na isang pulubi. Mukhang mabaho, punit-punit yung dumi. Yung ginawa ng pulubi, lumuhod sa tapat ng pinto, yung upo, durog-dugan yung saruna, and then he mumbled a prayer. And after saying the prayer, the door slowly opened. At pumasok ang pulubi. Kahit kung saan sasabay si Charlie, nasara na ang pinto. So, nag-ibay ulit siya. Mamaya-maya, may dumating na naman pulubi. Mas nakakaawang mukha kaysa dun sa una. Lumubot itong pulubi. Striking his breast and then mumbling a prayer. Then bukas ang konti-konti ito at pumasok ang pulubi. At sabi ni Charlie, alam ko na, merong password. Okay? So naghintay siya, may ikatlong pulubing dumating, lumubot na naman, beating his breast, and saying and mumbling a prayer. This time, marunong si Charlie, nagtapo at pinakinggan kung ano yung binubulo ng pulubi. At nadinig niya at nalaman niya ang password. So, wala nang dumarating siya mag-isa, lumubot siyang dahan-dahan sa pinto. She beat her breast and then saying the prayer, the password, sabi niya, Lord, be merciful to me, a sinner. At dahan-dahan bukas ang pinto. Nung nakita bukas ang pinto, tuwang-tuwa si Charlie at sabi niya, ang galing mo talaga, at sumara ang pinto. At kahit umitin niya yung punching board, hindi na nagbukas ulit. Puno-puno siya ng sarili niya. Alam mo niya, if I would summarize in one word, the whole teaching, the whole life, the whole message of Jesus, if you would summarize the whole Christmas and everything that happened on Christmas Eve, Christmas Day, the first Christmas night, if I could summarize it in one word, I believe it is humility. Kababaan
At ito po ang isinubuhay ng Panginoon. Ito in one word was His message. Even in His coming, His being born as a little baby in a manger, the whole message is buhay. At kapag meron po tayong kababaang po, the Lord can fill us with His grace. Para po